Hmm? Pwede ako mag-bike ngayon kasama si Tutoy. 10 pesos lang. Mababawas pa yun sa baon mo. Dito na naman kami ta. O, dimension na ng baon mo mamaya. Let's go!
Meron ka na. Meron palaya ka dyan? Wala.
Ha? Pandesal? Wala ha. Nakagala! Dito doon. Naglakad-lakad. Oo, nagagawin daw siya. Oh, ba? Ayan, nabumaba. Ano ng bobo? Baka gusto mo mag-ride. Hey, hindi mo. Ika. Dito sa loob. Kita. Ah? Oh. Ay! Ay, isa. Hindi. Dito na. Ako ikakati ako.
Oh. Ano? Wala. Nauhaw ako. Hindi ko alam kung saan yung ulam natin. Saan? Oh, ito ata. Ito nga. Oo. Dito man ikaw. Dito man. Yung oras ka magtatapos. Mamaya. Tutoy ka ganyan kita. Yung dinadriban niyang BMX na bike. Na ano? Saan yung kador na? Oo, nagpupuntang naman na talaga yan. Kalawang. Hmm?
Parang ako'y nasa langit. Tita, anong oras na? Ano naman, wala akong kain. Yes, yeah. Wow. Tingnan ko sa iyo ang timba niya, tita. Bye.
Ngayon pa na. Pagod na ako. Pagod na ako. Oras tayo kakain dito. Ano totoo? Grade 5 na rin ba si Tutoy? Grade 5 ka na rin? Anong pangalan ng teacher mo, Tutoy? Anong pangalan ng teacher mo? Doon sana ako nung una-una. Pero kinuha na ako ng Michelle. Ako lang din ang
Gamitin mo na, bay? Dadamit ka na? Ah. Ano yan? Evacuate!
Kumain ka na. Tita, kumain tayo sa kaso. Okay. Up. Hoy! Kumain ka na sa akin. Sabi na si Tita. Para may kasama kami. Kumain ka na. Andyan yung ulam natin doon. Yung sa kawan. Wala na kang like yung huhubaran nila mamaya. Tapos yung pag-huhubaran mo. Si ate sa puti. Ano naman ang ulam natin dito, ah? Tuwa kayo ulit sa susunod na. 2 days na yon na paglilinis ng bahay. Pag inulit pa ulit, 3 days. Mas may ulam ka pa yan sa ano? Yan sa lagay ng plakuhan. Oo. Oo, wait lang. Wait lang. Ha? Pag sumikat ka ba dyan sa may fogo na yan, malaki ang sahod, no? Ano ito? Oo. Magkano kita? Nasahod na akong monthly ah.
5,000, 10,000, 20,000. Ganon. Oo, kaya nga. Tatrabahuhin ko na. Maliit mo na lang kung hindi totoo. At isasangod ko na lang yung ano. Kapain natin yung manok. Ay, bago ka maligo. Nilagyan mo pa ako ng sus eh. Kita ayaw mo? Hindi ko masyado. Haggard now! Tsura, pagod na, uy. Sarap kaya to? Luto ni Tito. Sarap yan, tita. Bayawak eh. Iyawak yan. Bakit? Ayaw mo? Gusto. Sinantay ko kapon niya. Ang ko. Maliit na ano. Ano nanonood, tita? Anim. Pag nag-1 kayong ganyan, tita, yung nanonood, ang nantasahod sila ng malaki? Hindi pa, tinatarget ko pa yung watch hour. Huwag mong paakit yung sibayaki sa'yo. Bugain mo ng dahan-dahan. Anong puntahan mo pa ako? YouTube yan eh. Ano si Mr. Beast? Sobrang yaman na nun. Pag million ang views mo. Million na rin siya sahod ng mga yun. Si Mr. Beast sa YouTube, ano? Yung napanood ko, 6.25 million yung sa sahod niya. Sika mang yan. Yaman siya ba? 10 million siya sahod yun. Yaman siya ba? Si Mr. Beast daw yata pinakamayaman eh. Diyan yung kolektor ko. Lang. Ano bukas, tita? Sabado. Bukas na kayo maglilinis. Kaya ba? Magluluto pa kayong kanin, ulam. Buti marunong ako maglutong kanin. Alam hindi.
Wala kayo dyan. Ulam, itlog. Alam ko magpirito. Repolyo bukas ang lulutuin nyo. Lagyan ng sardinas. Tita, asan yung ang palaya? Wala pa. Ang ba mabili? Wala tayong pambili. Kailan ka bibili ng ampalaya dito? Hindi ko Ano alam. ng ampalaya? Tapos maligo ka na. Ano yung oras dito? Hmm? Anong oras na? Magte-10 pa lang. Ang sarap. Ayan na. Kuha ka dito yung lemon tita. Yun na. Lipat ko ang house. Hindi dilig pa ako ng halaman na yung isa ng kaldero. May pandesal dito. Pa. Ba't ko pang sinasawsaw to? Ewan ko sa'yo. Sarap. Ano? Mangkiso. Wala! Forty times 7. Ilan? Alam? Patawang kanin? Kanin ko. Pipiliin ko lang yung ito.
Alis tayo ng 40. Hmm? Alis tayo ng 50. Ganun. So, 45. Magpapagas pa ako. Saan ba nandito yung pagkasan dito? Yung pa, total. Saan nyo nakilala yung mga jowa nyo na yun? Sa... Yun sa may larong kasalog avatar. Tapos? Basta, basta lumapit lang sila sa amin. Maangas kasi yung namin, yung avatar namin, lumapit siya tapos ng sayo. Yun, nakilala namin sila. Last ka video call nyo na. Pangit kasi, makakasanayan nyo yun. Pag pinayagan ko kayo, wala na. Hanggang sa school na may jowa na kayo. Tagabi ko yung tita. Ano? May? Betsin? Makakasanayan nyo yun hanggang sa school, magjojowa na kayo. O, paano? Hanggang ililibre-libre nyo na yung jowa nyo, hati na kayo sa baon nyo. O, hindi magkukulang, mangungupit na kayo. Ganun yun. Taga Bicol yung tita. Ang layo ng Bicol dito. Kahit nga. Pag pinayagan ko kasi kayo, kahit hanggang dyan sa school na, magjojowa na kayo. Ibig ko sabihin. Ang pagkakaroon ng jowa, hindi yan basta matawag mo lang na jowa. May obligasyon yun. Halimbawa ako babae, may boyfriend ako. Alam nga naman, papayag lang ako, pakilig-kiligin mo lang ako. Hindi mo man lang ako mailibre kahit baseball. O, di ba? Ganun yun. Di mo man lang ako mayaya, iikot-ikot sa SM. Ano, paikot-ikutin mo lang ako sa SM, di mo man lang ako maibibili ng fruit shake. Oh, di ba? Hindi nyo na ba kayang bumili, di ba? Oh, yun yung ibig ko sabihin. Kaya bawal pa. Ayun, dahil gwapo, maganda, proud ka na may jowa ka. Bakit? Ano pagmamalaki mo? Ganun yun. Kaya ang mga nag-girlfriend, boyfriend lang, pag may trabaho na,
Kasi kumbaga halimbawa katrabaho mo, o sabay tayo uwi mamaya, daan tayo dun sa kainan dun sa labas. O di may panlibre ka. Ba? Break time, nagtrabaho kayo, break time, kakain kayo dun sa kantin, nagsabay. Wala nga naman siya pagbabayarin mo sa kakainin nyo. Ikaw ang magbabayad noon, ganun yun. Kaya hindi basta-basta ang pagkakaroon ng girlfriend. Kagawal pa din sa pag-aaral yun. Sakit! Tamaan, ngipin na. Na, nakagad mo yung buto. Tumatawin sa ito, tumalak dito. Okay. Mm-mm. Ah. Hayaan nyo silang magkagusto sa inyo. Hayaan nyo silang magwapuhan sa inyo. Hayaan nyo silang maging crush nila kayo. Hanggang ganun lang. Huwag kayong magre-response. Huwag din kayong paasa. Halimbawa, alam nyo nang merong gusto sa inyo yung babae, crush kayo. Papansin ka naman. Iki-care mo naman siya. Mag-expect siya na gusto mo din. O edi magjowa na kayo. Yan yun. Hayaan nyo siya nung may crush sa inyo. Pag may crush ka naman, hanggang tingin ka lang. Inspirasyon mo lang. Ang sipag ka pumasok. O pag nakita mo siya, tama na yun. Si Tutoy kanina, nung may dumaan niya na babae, yung kaklase kong video, sabi, ay, andyan na. Inaasot ka nga, sabi nga, inaasot ka, sabi, ay, papansin yan, sabi nga sa akin. Papansin naman yun. May gusto ata sa'yo yun. Hindi ko na nga pinapansin. Alam mong nagpapapansin sa'yo, huwag mo nang pansinin. Baka mamaya pa-cute-cute ka naman dyan. Hindi tita. Hindi ko na nga siya pinapansin. Masama din na magpaasa sa babae. Tanong mo kay Coach Delpita, nandun kami sa may nag-bike. Tumatawag ako ng babae, wala. Hindi ko na siya pinapansin. Nung alam nyo na may gusto, tapos papansin din kayo, mag-i-expect yung babae. Samantalang kahit alam nyo may crush, hindi nyo napapansinin. Kausapin nyo lang ng normal. Usap na, hindi kasama ang landi. Alam mo yon? Bakit mo ako tinatawag? Pag tinatawag ka, bakit? Bakit? Oh. Ganun, normal, formal. Bakit? May kailangan ka? Oh. Pag wala naman, sige. Oh, talikod na. Iwanan na kita. Ano? Dami pa akong gagawin. Si Cedric malungkot eh. Bakit pa? Ay, siyempre. Naisabi mo sa kanya tita? Oo, parang mangiyak-ngiyak kaninang umaga eh. Hindi makahawak ng cellphone. Mga bad kayo eh. Hindi kayo nakukontentong manood lang, maglaro.
Ilitan natin yung manok, Inday. Ha? Sakit talaga dito ng ano ko? Baba na ngipin ko? Ha? Sakit talaga yung baba ng ngipin ko na at natusok ng ano ko dyan na. Nagpatulis? Wait lang. Tanggalin ko lang ito. Bago talaga. Dito ka na muna. Ha? Adi, magdamihan na rin ako ta. Ako lang. Halika na muna. Kasi, ang gagawin ka pala. Ikaw gumawa nito panisal na tita? Hindi. Yun na. Halika na. Asan ang tsinelas ko? Yucky, yucky, yucky. Pakakainin ko kasi sila. Hindi ko mapakain. Gawa ng ano. Kaya kakatay na. Hindi pwedeng kumain yun. Hindi siya pwedeng kumain pero pwede siya kainin. Oo. Tama. Lahat na tita? Lahat na tita? Dalawa. Ay, tatlo. Ah. Ibayan mo ng hawak. Oh, yan. Hawakan mong igi. Ta. Kabilaan na. Ito mo. Yan yung hawakan. Ito siya. Yes, hello? Yung ano ko bo, yung lagayan ko ng gulaman naman. Maya. Lagyan ko siya ng ano.
Tira. Ilang dalang to? Ayan. Bukas pa nila makukuha. Pagkatapos pa nilang maglaba, magluto ng ulam. Very good ah. May jowa na si dalawa ni Cedric eh. Sino nito? Sinong jowa mo? Taga saan? Ito ay I love you ko na sila doon. Sabi ko patunayan niyo yung I love you mo bukas. Ay, kita mo yan, magluto ko na kayo ha. Tapos kayo magkabuntislo, sino magluto? Sino maglalaba, sino magbibigay sa bahay. Sabi ko nga, ultimo break naman. Malabalik mo na na yun. Ay, ay, si babae mo. Baby, come here, come here. Kami, sarili ka, meron ka doon eh. Oo, dalawa. Sabi niya, May jowa ka na, Raven? Sino nga si Michelle o Sandy? Sino ba? Sandy? Yung sandali. Tapos, Lay. Si Michelle, si Michelle. Ano si Michelle? Yung sandali. Dami to eh. Dalawa to eh. Lagi yung hinahanap ko. Lagi yung hinahanap sa pila. Ah, ito naman si Michelle. Abay, hindi ko alam. Sabi, ano si Sandy? Abay, dalawa ang hinahanap mo ah. Ang balik ka pa! Ano sinawa dito kaya? Kala ko na oh, maglilinis ka din ng ano ka? Magkano maliligo na? Magkano ka na din ah? Mag-ano ka na din? Oo, ito pa. Kasi maglinis na, mag-aaral ka na. Ba, mag-aasawa na eh? ang ganda ng mga I love you na Yung sabihin nun. Yan. Saan ba yan? Galing ka rin? Hindi. Tandaan ko lahat. Wala, ilayo naman ang kasat nyo. Tayo dyan. Ayaw ko lang yung matutunan silang mga. Hindi, ibang lugar din. Pinsan daw. Magkaisan lang kayo. Hindi nyo naman ay. Kilala, ba't kayo layo-layo? Karalok nila. Kasi kanina yung tsura. Nagbibidyo ko yung mga yan. May wifi eh. Ayun. Sana. Mama, dati daw yun yan. Hawa ka? Labag mo naman. Baka natapon na yung bubog dyan. Apa? Napupunta kasi. Oh, sino ka na sunod? Ang jujuwa. Diyan mo lang. Ba't kayo na ate? Ilan taon ka na ba? Natakbukoy. Ha? Ang gold na? Hindi, 12 na daw. Tulad ka pala yan. Ayaw ko! Ayaw ko! Ayaw ko! Mama, mamoboy. Bakit mo ang gulo? Kaya nga. Ano wala isang bulak lang. Isang buo, parang tumutunulan. Ano mo sinabi? At nang buong ginuha. Hindi! Katay mo na, boy! Wala mo kang hatay. Sige, mamaya ko na kinuhin. May na lang. Hawakan Hawakan mo. Takot ka naman, yabang-yabang mo. Bakit takot eh? Manok naman yan. Sino ka takot eh? Hindi manahan ka. Lahat sinakatakutan. Pag sa iyo pa di, ano? At ano dyan na insekto doon sa bahay. Oo. Tumitinig man. Panguwi nga lang. Service school. Ang group na lang. Bigdar pa lang yan. Pero yung si Michelle, lumapit ko sa amin. Hindi pa lang yan, tita. Lumapit sa amin si Michelle. Si Raven ko makulit. Sinusumbong si Raven. Ano naman yan? Sinusumbong ka lang yung friend mo. Sinusumbong si Raven. Makulit mo si Raven. Sabi ng bata.
Mama. Laki ng blood. Mamam dapat ito ko din. Mamam na inom ko ng blood. Ano yung blood? Sige, ano na. Ika, akin na yung blood. Ano ba tayo din? Alamin na yung blood. Ano na dun sa blood mo? Okay na isa. Unang dali. Ano yung isa? Ano dun na yung isa? Huwag mo na. Try mong hawak. Scared. Scared ka. Patay na yan. Kutsilo yung leg niya. Anong scared? Hit mo ang mga. Tikit? Liko ka naman. Hiya ka na. Sige na, hawak mo na yung. Ano, isa pa lang. Mama, dapat. Hawakin mo na isang manok. Mama, niyagin pa ako sa... O, sige, hawakan mo. Ito, hawakan ko na. Sige, hawakan mo nga. Hawakan mo na. O, yun na. Uwi mo sa bahay. Dali. Ano? Wait lang, Buyat. Sinasamantala ko yung tubig. Sige lang. Ano ka ba? Scared agad. Scared agad. Hindi pa nga. Hindi ka matutukain yan. O, dali. Kunin mo na. Kunin mo na isa. Naligo ka na lang. Naligo pa ng kutan. Aga-aga. Damay ko na lang. Damay ko. Hawakan mo na. Ano ba yan? Ay na, hawak mo na. Dapat ako ang ginto ko lang. Dapat ngayon ko lang yung hawak mo. Dapat ikaw na lang. Wala ka pumunta. Dito yung bahay. Dito eh. Ano tawag mo, Raven? Tawag mo sa kanya. Ano daw? Tawag mo nga. Tawag sa kanya. Tawag mo. Tawag mo. Parang dami. Eh! Blood ko yun. Ano tawag mo sa kanya? Ano tawag sa kanya? Tawagin daw nga yung blood niya para tumami daw yung blood Asan na niya. yung blood? Asan na? Ito. Asan na yung blood? Iyan talaga. Kontak ito. Iyan na yung blood. O, sige. Nga. Bumanga ka na! Mama, dito lang. Oo nga! Mama, lang. Yan na! Sabi niya, iinumin niya! Tanga eh! Hindi bata ito. Iinumin tapos kung pinapakanga, ayaw. Bata ka. Kalokohan. Ay, sige na, boy! Sabi niya, iinumin tapos pinapakanga, ayaw. Nalukuhin eh. Pusa. Saan yung aking susi sa bahay? Ha? Susi. Ligo ka na, boy. Kaya mo, ano na? Nandiyan, mayroon din sa mesa.
Nagkasundo ka ba? Oo. Pasabi naman si Imran. Sige, parang turte na. Sige, salamat. Masakit daw ang tiyan, hindi daw siya papasok. Sino? Hindi papasok sigab kasi masakit ang tiyan. Ay. Oo. Kaya hindi na muna sasabay sa'yo. Oo. Sige, salamat ha. Mamay ko nang bayaran yung 30, ano? Balance yun na ano? Ay, may balance sino? Si Gab, na 5 lang naman. Magkano ang balance? 5. Sige, mamaya. Bali 35, ano? Oo. Sige, salamat. Bakit mo sa gamitan mo yung galambal? Gutom na gutom sila eh. Nakakainis. Tuka ng tuka. Pagod ang buhay, Totoy. Ha? Baliktad talaga. Visit ka.
Kuha ka na ng biskwit mo nun. Oh my heart. On this girl. Saan yung medyas ko? Sarap gamitin ng ating bambal, no? Si ate mag-iinom bukas, tita? Ha? Si ate mag-iinom bukas? Siguro, oo. Kayo magluluto at saka maglalaba. Tita, nakita mo yung pencil case ko? Hmm? Nakita mo yung pencil case ko? Hindi. May budo. Pinapayagan mo. Naiwan. Bakit naman nagiging? Wala akong basket.
Baan, ka na daan? Baan? Baan? Saan ka na daan? Wait lang. Papadlock ko lang bahay. Promise I'm yours. Could feel the tenderness I feel. You know, could be free. The angels brought me here. Here I am, the one that you love. In a passing breath. That I know. Where's the key? Where did I put the key? Key. Where are you, key?
Ilan? Kaya tara. Hindi muna. Ang ina mo. Oh! Bis na. Okay. Ay, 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 ay. Pii, lagay sa labahan. T-shirt, lagay sa labahan. Sapatos. What is lovely? Ilan labo? Parang wala ng bukas. Pwede bang umiwan? Hinahanap. Ma! Sino ulan natin? Force! Sila ay Buda! Ayusin mo nga muna itong bag mo. Alam mo na nga lang, di pa ako nakakapagligpit. ay di ko. Dito yan. Ang bag ko. Dito naman yan. O, yung sapatos mo, saan nakalagay yon? Araw-araw naman kasi nagtatrabaho nga eh. Ito parang ang gandaan lang dito ah.
Pa. Uy. Uy. Why? Yeah. Dito ka nga sa loob! Hindi ka naman magbantay yan sa loob ah! Hindi ka magpapakainit. Tawagin mo ako pag ito yung may bibili.
Buda, may nabili. Opo, ma. Ano po?
Bili, puta. Ay, gila. Bili. Asa na sa drinks natin, Buda? Kuha ito.
Ano ha? Kwenta ka, ganun mo lang sa akin magkano. Magkano?
Buda! Ah? Wait lang.
Buda! Lagyan mo nga, abot mo nga sa akin yung takore, anak. Abot mo sa akin yung takore, sasalangan kong mainit. Abot mo sa akin yung takore. Plastic? Takore. Plastic? Takore! Takore. Ang initan ng tubig. Ako na pati takip ah. May laman na ito na. Thank you, baby. Kasi masagot ka pa. Kung anong bagay na ito para di na nga gumastos pa ng malaki. Kung pipilit Iyo na ito. Kapag yung apoy na yan, napalaki mo nang hindi mo nilalagyan ng alcohol, gasolina o hindi mo nilalagyan ng papel. Palalakihin mo. Para siyang fireworks na nabuga. Ako na may alam yan. Hindi mo alam yan. Hello? Hindi mo alam. Mo yan ngayon. Bawal alcohol. yan papel ah. Iyo na ito. Kapag yung apoy na Oh, masipa mo! Ano pa? Assuming ka. Ayaw mo pa kumain? Gusto. O, hindi kumuha ka ng ulam mo kumain. patayin mo itong tingting nang wala kang tutusukan diyan sa tubig na yan. Bawal kang maglagay ng tutusukan para lang tumayo. So, sa iyo na yan pag nagawa mo kasi ako lang naman may alam niya yan. Patatayin mo itong tingting na yan. Dalawa? Oo, bawal yung matigas na mo ilalagay kang matigas. Bawal para itusok mo. Bawal lang yan ng matigas din eh. Bawal na wonderful. Bato, basta. Bawal na itusok. Ako lang may alam yan. Imposible na malaman mo yun ngayon. Anong sagot? Hindi ko wait lang ba? Dishwashing liquid.
Laluin. Lagay yung dalawang tingting. Ma, huwag ka magkukwento sa aming panglaki namin na nakakalungkot ha. Baka mapayak ka rin. Ate, ibigay mo na muna kay Sabrina. Naiiyak na naman. Ay, galit, galit. O sige, alam mo ba nakakapangit yan? Gusto mo kumangit? Ay, hindi na ako galit. Sinasabi na sa'yo na yan. Ate, ibigay mo na muna kay Sabrina. Naiiyak na naman yan. Ay, galit, galit. O sige, alam mo ba nakakapangit yan? Gusto mo kumangit? Ay, hindi na ako galit. Sinasabi na sa'yo na yan. Ipikit ang mata, tana, pahinga muna, ako na. Happy man salamis ko, ginagawa, mama, pahinga muna, ako nang bahala. Wala ko,
Dala ko, guys. Sa iba naman, mga kasungit ay dinagdagan ko nga muna ng tsaka. Ay, este tsaki pala. Tapos Dutch meal na rin. Ako, feeling ko masarap ang gagawin natin ngayon. We wishing well. Boy, wishing well, no? Suso. Wish ka tayo. Wish ka. Pwede na ba mga wish mo dyan? Pwede na yan, sige. We wishing well. Excited sobrang mga tao po natin. Sada ko sa dito. Ang papangit. Ang kinakanta ko, puro na lang kada ko. Uy! Ah! Lacha, lacha. Lacha, lacha, lacha. Lacha, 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 lacha. Lacha, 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 lacha. Dan. Ikaw. Lacha, lacha, lacha. Didn't hear that. Have the mic. Lacha, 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 lacha. Literature. Lacha, lacha, lacha. Uy, manggala. Uy, manggala. Sayaw. Sayaw ng watawat. Siya ay warawa. May isa pa to. Hindi naman dito. Hindi naman. Yan dito, yan dito. Yan dito, yan dito. Saan yan? Saan yan? Sayaw ng watawat ng Pilipinas. Siya ay warawa in Filipino. Sayaw ako. Itaas ang kalang kamay.
Sampalang Katapatan, Kawat-tawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino. Buong katapatan kawat ng Pilipinas. At sa bansang kanyang sinasagisan na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayan ng mga Diyos, nakakalikasan, nakatao at nakabansa. Hanggang sa muli mga bata, like and subscribe. Salamat! Cavite, Lisa. Cavite, dalawa. Namatas, Quezon, Habon, Anusta. Minabang, Pablo, Cavite, Lisa.
Buda! Buda! Kumain ka na, taalis na tayo, magsusundo. Bilisan mo nang kumain. Buda! Kumain ka na nga, taalis na tayo. Sige. Ano? 25 yung palaki.
Tara, Buda, bibili pa tayong bigas. Ma, alis na? Tara na, ma. Tara na.
Pa! Gagamit ko yung mga cellphone na mamaya na kayo mag-cellphone ko. Dating nila ko. Pero hindi naman sila mag-cellphone eh. Ikaw? May pinapadalan ka na daw ng love letter ko. Hindi lang sulatan ka daw. Wala. Bakit ka napayag magpasulat? Bakit? Di ko naman sinatanggap. Pinulit ko naman. Paano ka kakasulat? Paano ka nga nasusulatan? Mabili ako. Bakit may pera ka? 15. Bumili ko, ma'am. Bumili ako, lugaw. Wala. Bumili ako ni ma'am. Bibili lang. Maduga ka na naman. Inubos ko na nga yung pera mo. Ay, wait. Use na lang pala. Mama, magkano tong coolers? Magkano tong coolers? Ay, ito na parang desktop. Magkano tong desktop? 15. Eh, kung hindi tatabi mo yung pera mo, hindi yung maduga ka, gagastos mo, tapos gusto mo pala niyan. Nasaan yung straw? Unasan mo tong inano mong mga babalgam dito, oh. Yung straw dyan, dyan. Dyan sa stand, sa ano, hanakin ng garapon, nandun lang sa gilid. Ma, magpunta ka ng dahil sa gilid. Kaya, eh, bumili nga ako kay Mama kay Mama lugaw. Oh, 5 lang naman yun ah. 10 sa amin. Hindi ako Iba yung lasa, ma. Lasang alak. Baka pag gising ko lang, lasang ka na. Dre. Nasaan, Dre? Kumalasang ka.
Ma, pwede pa? Ay, ma. Pwede ako muna? Ma! Ano yung tigpipisang ganito dito? Lahat. Piso sa iyo. Ma, pwede ko muna na. Ganun kay Kuya yung iniinom niya. Andre! Ha? Magsasayin ng kanin. Yay! Ilagay mo yung kanin mo. O, ito na lang ang hugasan mo. Ma! Ma! Pwede din ako kumuha ng sesta? Tumigil ka nga, Buda! Kaya gastos mo yung pera mo, lintian ka, tapos manduduga ka. Ang paipal dyan. Kung gusto mo dapat, iniipon mo yung pera mo. Hindi yung gagastos mo lahat doon, tapos iba na naman yung hihingin mo sa akin. Gusto mo pala niyan, di bakit sa mo ginastos lahat ng pera mo? Oh, yun pala eh. Bakit si kuya mo nakapag-kitchen ba? Hindi naman, di ba? Humingi nga lang ako kay Ingen. Isa? Pasipsupin mo na lang din sa dyan. Hindi. Oo, pero na to. Kung ano kuya, lasang anak. Ay, lagyan mo ito ng bigas ha. Ha? Ano, lagyan mo ito. Dalawa lang. Dalawang takal? Mama. Bakit anak? Hindi ko makita. Ano ba? Ma! Natatain na ako.
Ang weird is... Ang meaning is... Puzzle! Puzzle. Yan ito. Sobrang tastic. Perfect. Andray, tapos ka na? Time to eat. Bigyan ako ni Ray ng ano niya, manok. Tapos yung ulam ko. Time to eat na, Sandre. Pinanood pa kami ni Ma'am. Kami din, Sandre! Habang nakain. Kami din. Totoo. Laban kami pinapanood ni Ma'am pag-business. Kami tuwing Friday lang. Lunch kasi sa amin. Hindi ko sinabing kasi. Matigilan! Andre, kakain ka rin ba? Bakit? Kakain ka rin. Ng anin? O, 4. Kuha ka ng 4. Ayusin mo na pagkuha puta ha. Gumamit ka ng tinidor. Opa. Okay na ba? Tigilan kami, Ma. Ma? Ha? Tigilan kami. Nagdalawa na. Sige, tagtatlo. Ha? Tagtatlo. Adi 8 na kanin mo, Buda. 8, 6. Ano yung 6? 6. Akala ka kasi. Later na. Sana lang para. May ginawa ko dyan, ano ha, mataas yan. Sobrang taas yan. Tako yung gagawin. Pag naging langgam ka, tamo. Ano, Buda? Pag naging langgam ako, ano? Kain na muna kayo. Kakainin ng pusa yung pagkain. Ano, Buda? Ano, pag naging langgam ako, ano? Yung sinabi mo. Kain ka. Ha? Hotdog. Ha? Ha? Kain yung sabog. Ha? Ha? Ano nga? Hindi ako
mo, pag tinignan mo yan, ginawa ko ito. Konnichiwa. Sayonara. Pero gasan ako ng cookie. Kailangan ko ng dishwasher liquid. Dishwasher? Ay, wala naman. Nahugasan naman lahat ng gamit yan. Ito pa, oh. Ito, gumamit ka ng iba doon. Alam ko na. Alam niyo niya. Yung puwet mo, alam na! Alam mo na pala yung puwet mo. Good thing. Buti alam mo na yung puwet mo, Buda. Dati pa. Ha? Dati pa. Ha? Ato. Ha? Listo. Ha? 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 Hot dog. Is dog. Tatay mo. Handsome. Ay! Lagot ka kay Papa. Tuloy mo yan. Saba na yun. Pogi. Ano? Sab pogi. Ta. Pogi. Ta pogi. Ta pogi. Ayun yung sinabi ko eh. Ulol! Ulol. Sunday. Ulol si Buda. Hindi naman yun. Ano yake? Tatay ka? Tatay ka, yake? Tingin nga. Wala ka nang tae? Kotsi tayo na. Kotsi, pangit si Buda. Gagawa pala ako pa. Andre, ate kasi mo muna yung pagkain. Papa. Ako man, lugasan ko na ito ang paborito ko. Mangko. Basta ako, may paa. Bakit may pa? Ka naman talaga. Ano may sabing wala? Ako? Wala ka pa ng paa. Putuloy ko yan. Wala na nga paa. Putuloy mo pa. Ito, paa ko. Na. Ay, yung paa ko. Hala, naglalakad na. Tapos? Hala, nakakakit pala to sa pader. Hala siya. Hala, nalipad pa. Hala siya. Tapos? Ayun na siya. Ang second. Wow. Yun o, may feeling mo. Parang nalakad siya na hagway. Elevator. Ang galing. Ang galing. Ang galing. Sa Pasko, may regalo sa amin si Ma'am. Tatakbo na siya, Buda. Lugasan pa pala ako. Tagal-tagal pa lang ako. May regalo si sa Pasko eh. Napapasok ka lang. Oo, susunod na Pasko. Sabi ni Mama, may regalo siya sa amin. Electric fan.
yan. Matagal pa. Diga, Mama? Hindi naman na siya ang teacher. Pero, hindi na siya ang teacher niyo. Ay, hindi. Pag ano daw, pag iba na yung teacher namin, medical sa Ma'am Ricky. Punta daw kami dun. Ma! 7 punta ka daw, yung meeting. Ay, amin din ma, 7. Punta ka din doon, bukas, meeting. Oo, yan. Butik na yan. Sabay, amin muna uunahin, di ba, mabi? Wala, tapos na lang amin. Pag sabay-sabay yun, tapos pupunta na lang sa room. Andre, ikaw ka sa ay, wait. Para malaki ang sapatos niya. Ay, dagdagan natin. Hindi ko yan. Yung toyo. Ayaw. Parang totoo na. Hindi. Naka-boots pa yan, no? Hindi. Ang takot nito, Roy. 1, 2, ba't ang shoes? 3, 4, bayang sunga. 5, 6, Nike kicks. Ito nga. 1, 2, bagang masuri. Bagang sunga. 5, 6, Nike kicks. Ang taas nito malo, no? 1, 2, bagang masuri. Bagang masuri. Bagang masuri. 1, 2, bagang masuri. Pero Sandra, kumain mo na muna. 5, 6, Nike kicks. Kumain na muna kayo, Sandre. Pagkatapos kumain ko na lang ng kape. Sandre, tapos na ang aking recipe. May padating. 1, 2, bago my ship. 2, 3. Banana shoot, 3, 4. 1 kicks. Ako cellphone, tapos ng mami. Ate, kuya. Kuya, yung food mo. Kuya, kuha ko ng plato mo. Gayahin mo ko, kuya, ah. Kuya,
Daya to. May dalawa na naman. Ano? Sa sapatos na siya. Akala niya ay makikita niya na ulit ang nanay niya, pero hindi niya akalain na eto na pala ngayon si Mami Kim. Buong maghapon siya nag-antay. Siguro yun. Sige, kainin ang sayang pagkain niyo dyan.
galing.
Po yun? Yes po. Ay, sa dulo po. Pero hanggang dito lang ako. Sandray, iligpit mo na ang pinagkainan niya, tapos pagtimpla mo na ako ng kape. Hindi ako nakainom sa school. Expired na agad yung ano, kapos. Wait lang, nainom lang ako. Nakakita ang bata ng isang lata ng mahiwagang spray paint. Gumamit siya ng isang aso sa pader. Makalis ang bata, biglang pumalawang buhay at pumasag sa pader. Maligid na sinundan ng aso ang bata. Ngunit hindi sinasadyang napansin siya nito, kaya naging invisible ang aso. Inakala ng aso na ang bata ang kanyang amo. Kinabukasan, pumasok ang bata sa bahasan. Tuloy pa rin siyang sinusundan ng aso. Nakita ng aso na may tumuloy ang bata. Hindi nagkakaslong si Max na lumaban at may na lamang ang mga litrong nagkalat sa sarili. Sa sandaling iyon, biglang lumipad ang pencil case sa ere. Nagulat si Max sa kanyang nakita. Pagkatapos, tinamaan ang pencil case ang mga puno. Kaya dahan-dahan sila lumapit sa kanya. Sinutok ng isa ang bata, ngunit madali itong naiwasan ni Max. Tinulak naman siya ng isa pa, ngunit hindi siya natumba. Sa halip, nakapitin siya sa ere. Napatigil sa gulat ang dalaga. Maya-maya, tila kinontrol ng bag si Max upang lumaban at sunod-sunod siya kumilos ng napakabilis hanggang mapabagsak niya ang lahat ng tuloy. Agad na nabumaling ang dalaga kay Max. Pagkatapos ng klase, pumunta ang bata sa isang surprise ko. Ang mga color pencil, ngunit kulang ang kanyang pera. Biglang bumulong ang isang sumunod ulit. Mula sa istante ng garwan at napakailangan ng bata ng may-ari ng tindahan. Galit na lumapit ang may-ari sa kanya, ngunit nagulas ito sa mga huli. Sa takot, mabilis na tumakbo palabas ang bata. Nang tumayo ang may-ari kung magpapulit siya, bigla na lamang nalaglag ang kanyang pantalon. Aso ang may nagagawa ng anak ito. Dahil palagi nitong pinoprotektahan ang kanyang amo mula sa anumang pangalan. Umalis si Max sa lugar kung saan siya pumili nung nakakagabi. Ngunit nakikita niya nang wala na ang aso sa pader. Sa daling iyon, biglang lumitaw sa likuran niya ang nagsasalitang tumakbo na aso. Sa sobrang takot ni Max, agad siyang tumakbo pa rin. Kaya ikaw, papayag ka ba na may ganito ang dalaga na laging magbabantay sa'yo? Oo. Wala sa boy. Hi guys, it's me, Daisy. Wala ka masaya ko ngayong araw. Bakit? Hulaan niyo. Very bad. Kaya sinabi ko na sa intro, kahit busy ang aking papa. Siyempre, sinamahan niya pa rin ako. Buti na lang guys, malapit lang to sa amin. Or lalakad lang ang mga person. At eto na, nandito na tayo. Nagulat si papa, gusto ko na malang-invite. Tapos pumunta kami dito sa isang pambilihan. Ito ang gusto ni papa, ang bag na red. Papa, papuy ata yan eh. Girl, kaya ako girl. Ay, not a boy. Kasi sabi ni papa, gusto niya yung maganda yung puno. Kasi pag napagdating, is ko siya. Kaya ayan, kung napilit siya. Pero hindi ko pinakapit
Kasi yung mga lahat ng ugasan na nandiyan sa mesa. Okay. Tapos punasan mo yung mesa para malinis. Mama, kamusta natin ah? Lagi tayo nakikita. Nagre-relax si Buda. Ratya, ratya. Tara, tara, ratya, tara, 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 ratya. Buda, benta mo nga yung siglit. Ikaw na anak, kasi hindi marunong sa akin. Hugas ka na. Okay na. Lagi ka sa ko. Eh, mamaya na magbukas, iwanan mo muna. Kasi importante yung baby na eh. Ay, sino nagbili niya? Ano dito walang takip ka? Ang lakad mo na, iniwan mo, walang takip yung kumuha kong siomay. Oo, nakaangat. Niyasilip mo ng pusa. Ako naman, Buda. Sorry. Hindi ka. Nasilip ka ng pusa. Ano mo sinakit? Ay, binasina ka. Pinatak na. Si Unos, Miss Queen. Tulog pa. Labit mo ang sara. Miss ko nagawa, mama. Dahil nga, Roslyn! Roslyn! Ah, Hindi kayo pwede yung manok? ha? Bigyan mo ko dos, bebe. Papa, naaalala mo pa ba? Nung ako ay bata pa. Ano yun ba? Ano ko sila? Ang ulam din. Dala ko. Ang pusang mabuting hindi pinapak ng pusa pag hindi yung mama mo. Buda kasi. Oo nga. Kukuha. Naman pala yung sarado. Hindi ko naman alam. Hindi ako kabayo. Ano na? Lagi kayo mag-iingat kayo sa mga tinta ko. Hindi nyo pwedeng tatakutin. Ako hindi ko dinatapos. Gagawin ko din yan. Baka kalat-kalat pa yung mga sauce doon. Hindi. Paano yan? Inunasan mo na doon yung candy mo. Yung may lapat-lapat mo doon. Ano ma? Inunasan mo na doon yung candy mo. Dinikit-dikit doon. Saan talaga ang utak mo? Wisit ka. Langgam-langgam na doon. Inunasan mo doon. Akita tayo. Ito kasi utak mo pati sa takip may candy. Subukan mo pa magsabi-sabi ng candy ha. Huwag mag-alala! Lalalalalalala. Huwag ka nang kumanta. Umuulan na lang. Kaya umulan sa boses mo. Bilisan mo na dyan, Sandra, yung hugasan mo. Yan, nagawa ko sa Sunday. Ha?
One, two, one, two, three, four. I don't know. Tapos ka na ba? Napunasan mo na yan ng mesa? Nakuha mo na lahat ng hugasin dyan? Hindi pa. Trabaho nga muna. Walis ka rin, Buda. Walis ka lang. Liquid mo yung mga laman ng mesa dyan. Yung mga bag nyo, ibalik nyo doon sa lagayan. Sige pa. Hindi ko mangarap, oh. Hindi ko mangarap. Pagkatapos mo sabunin lahat, saka mo panlawan. Papa. Oh. What's my walis? Oo naman, Budalin. Iligpit mo yung mga kalat yan. Yung mga hangir. Ilagay mo na doon sa hangiran. Oo. Walis pa ako. Rin yung mga gamit ng pang-school yan. Paglalagay mo na. Papa. Ang ganda pala ng sabon na panghugas pag bagong kuha. Huwag ka na maglaro din. Maghuhugas ka lang, makabutin ka lang naman dyan ng siyam-siyam. Ayun na yung planggana na. Aking mata mga sapatos, Buda, sinelas, itayo mo dito. Opo, ma. Grade 3 si Buda, grade 5. Pag grade 3 ka na, Buda, grade 5 na ako. Grade 5 na. Kala mo lang, grade 5 ka. Pero pag... Hindi naman, grade 4 ka pa. Pag grade 3 ka, grade 4 ako? Oo. Hindi, di ka grade 1 ka. Grade 3. Grade 2 ka na, grade 4. Grade 3, grade 5. Ay. Ano? Ano kayo hindi? Ako siya tayo. Di manag pa yung magasin. Mama! Ano ba yung tira? Huwag na kumanta. Ulan na. Nagusaw na kumanta na. Ulan na. Hindi ha. Galing. Gusto mo malina. Saan kakagaling? Gusto mo malina. Kaganina nga! Hindi ha. Huwag na kayong mag-ano dyan. Bilisan nyo na lang ang linis. Wala. Ang dumi dito.
Ma, ang dumi naman sa kwarto natin. Ha? Ang dumi sa kwarto natin. Ayusin mo kung nakita mo na. Sandre! Tama, wawasin ko talaga ito pang usin mo sa Pasko. Awasin ko talaga to. Mama, si Budat! Minawalis yung clean ko sa Pasko. Sandre! Layo pa ng Pasko, ma! O di, tago mo lang. Pwede naman gumawa pa. Paano kung hindi na makakagawa si papa mo? Madali lang yun, ma. Tumigil ka, bakit ikaw nagagawa? Ako gagawa na ako ng akin kasi nawala. Tapon yung pizza. Ha? Tapon yung pizza. Ayun po. Oh, kukuha pa siya. Sabi mo, akin. Yung malaki lang yung hindi. Ma! Videoan mo ako kailangan. Tapos send kay ma'am. Para daw makita ni ma'am kung naglilinis daw sa bahay o hindi. Tapos pati sa pagbabasa, kailangan. What? Ay, hindi nasa yung cellphone ko. Aray. Yung cellphone ko, mabibidyoan ko sarili ko. Wag na. Ano pa? Ay, parang wala ako. Sino ba nilagay ko? Ay, Sandre, yung chok nga pala. Wala ha, kasi nungalingan mo din ay. Diyan ko lang yung nilagay ng ginamit ko. Heart! OMG! Oh, yung mga notebook dito, yung mga bag, Sindre. Buda, yung pinagkainan. Yung ID. Sandre, lahat yan mahuhugasan mo. Yung mga kanin-kanin, magsama-samahin mo muna, itaktak mo dun sa labas kay Taro. Sandre, gusto mo ito. Huwag na pating maglaro dyan. Uubusin mo na naman yung isang sabon. Kopi, sinagpot lang yung huhugasan mo. Opo, di ko naman naubusin. Kunin mo muna yung mga kanin na yan. Nagsasabon ka na dyan, hindi mo pa nababanlawan. Kanin-kanin pa yung mga kaldero, yung mga plato. Naguhugas yan. Sandre, gumawa kami ng Valentine's Day Hindi ko talaga. Gumawa kami. Nagsulat. Bakit sinabi mo sa akin, gumawa kami, ako? Kami. Ganito ba, oh? Parang ganito. Saan yung galing bang paper mo? Sa kaklase ko, bigay niya. Jesus, Tulog ka man. Jesus. Bakit yun naman kung binigyan ng Valentine? Pati mga klase, binigyan. Ayun, sinabi ng ma'am,
binigyan mo yung jowa mo pati mga kalaro mo. Hindi. Bigayan lang ng mga ano. Oo, kasi magka-classmate sila. Hindi naman porket nagbigay mo isang grade. Jowa na agad. Sa inyong edad, wala pa yun. Kaya kaibigan lang lahat. Magkakaibigan lang naman ang magtuturingan. Bakit ko na Hindi natin tama. Hindi lang naman natin bibili yun. Ano yan? Kasi kailangan mo na din practice yung Buddha. Aba, sa susunod na sa 2020, ano na? Sa 2027. Aba, ano ka na, mga grade 3? Oh, May love ka? wala. Nagpapalag kasi si Nathan iwala. Ano? Nathan. Ma, ginagamit mo yung tubig? Hindi. Ah, sige. Bakit mo pa pala? May mga ito. Ito na. Pati may tubig, may tulo. Ha? May tulo. Bilisan mo na maghugas. Huwag ka na maglaro dyan. Hindi naman ako nag-aaral. Hindi start pa nga lang ako. Ay, 41. Okay. Dre, gumawa na ka. Baka sabihin mo, sa'yo to ha. Ay, akin yan. Sinungaling. Akin to. Pakuha nga ng akin. Yung kape ko rin, oh. Dahan-dahan ka dyan. Oh, wala, ito na! Yan kasi. Kinuha mo kasi yung ano ko. Ah. Oh, baka sabihin mo, kayo na naman to. O, di nasan yung paa nito? Paa ko to. Nasaan yung akin? Wala akong paa. At akin din naman yan. Okay. Akin yan? Ako humingi. Nan! Oo nga, ikaw humingi. Pero ako naghumingi. Wala ako paki. Tahan ka to. Wala ako paki. Yeah. Ano yan? Pa? Ano bili-bili gulat? Yelo. Hindi ka nga. Oh, 12. Ha? 12. Saan daw po? Yan mo ba? Oo. 5. 5 daw. Sila, ano naman? Yan tuloy. Dali ko yung customer ko. Kaya mo? Kumuha? Kaya. Ha? Kaya. Guda, ganun dapat. Nagbebenta ka na. Kaya may katulong na ako. Kuya, di ba sabi mo, sa yung malaki? Sabi mo malaki. Yung malaki lang yan. Ha? Hindi nga, bigay
mamili. Gusto pa. Kailan ba yan yung pera? Ako na magbalik, kuya. Nabentahan mo na. Ha? Nabentahan mo na. Oh, yes. Nabili. May nabili. Wala. Si Kul... May tumatok na ni. Wala. May narinig na akong kumatok. Wala nga. Naganina nga. Wala nga. Oo nga, wala na nga. Kaganina may kumatok. Oo nga, wala nga. Ikaw, taktaan mo. Ang kulit. Pwede mo makulit. Taktaan mo ko sobrang may tower. Ang ganda ng tower. Ano sexy siya? Okay? Yan. Kuda! Kuda! Tignan mo, ang ganda ng tower. Sandra, bilisan mo na dyan. Kukunti lang yung hinuhugasan mo. Lintik ka. Apa? Nagsisitin mo kung visit ka. Nauubos na naman lang yung isang guardian sa'yo. Tingnan mo lang. Napipiranggot yung hinuhugasan mo. Ubusin mo na naman yan, ha? Hindi mo kasi bilisan yan. Sabi ko, ako na magbunlaw. Ang kulit niya. Nani. Sinasamahan kasi lagi ng laro. Ngayon, ang baho. Ayan po. Tandahanin mo lang yan. Buda! Buda! Halika nga. Oh! Ano yan? Salmon? Ikaw nagluto? Okay, sa kuri. Kondak at matawa. Ito ang hawak
Papayat ka, hindi ka mataba. Isang Ikaw si Takore, payat at matangkad. pulo. Ibuhos mo. May pinggan kami dito. Meron ata isa. Abang sipag mo na. Budang! Ang nagwalis ko nga din yan. Oh, sabi ko yung mga tsinelas, ihahanay mo doon. Andun ba yung tsinelas? Tatakas nga ata yan eh. Kita ko may dalawang payong eh. Tatakas ata yan. Oh, andito pa yung tsinelas, oh. Mabuti ang kita. Ibuhos mo. Huwag ka na magsalita. Tapos na naman sa baka. Ano, may nakita akong gusto sa kanila, nilagay ko. Tapos buday.